Good morning, good morning, good morning everyone. Good morning people of the Philippines and of the world. May nagbabay sa likod. Good morning, good morning, good morning. Nagsitayuan pang buhok niya. Nagluluto siya ng guys, ng eggnog. Tapos ako naman nagbibilang nung yung ng manok namin guys, ang liliit. Tignan niyo yan. Nakakita na kayo ng itlog na ganyan. Tingnan niyo itong itlog na ordinary ng manok. At yung itlog ng manok namin, ang liit no? Super liit. Native kasi, and then first time nilang mangitlog yung alaga naming manok. Yung bang sinasabi kong problema namin dahil wala kami ipapakain dahil close lahat ng tindahan. Yun, ang itlog ng marami guys. Ayan nakakatulong sa amin. Yan, nagpiprepare kami. Ewan ko, tingnan natin ang lakad ngayon dahil i-claim namin yung HQP. Swollen pa yung mata ko dahil bagong gising. At ang oras na ay mag 9 o'clock na. Late tayong gumigising pag ganito na walang ginagawa. Na quarantine guys. Ano naman ito? Eto na kami, malapit na kami sa barangay. Crossing my fingers na sana naman ay walang mga aberya. Crossing my fingers na may kahit isang smile man lang. Smiling face doon sa office. Bakit kaya ganon? Masyadong malakas ang tensyon sa loob ng mga opisina ng mga gobyerno. Ako'y takot. May phobia ako. Bakit ganon? Lord God, help us. Oh, Holy Spirit, be with us. Ito na tayo. Alas... Christmas daw. Bakit di ka ng Christmas? You forgot? Kalimutan ko. Hindi. At tagis taas mo. May tao dito. Ba? Balik pa ngayon Ngayong hapon. Uno. Siya lang. May control number mo ano? Tama na to, Edgar Aziz Armado. G. Garan. Sa to, sir? Ang birthday, pagkama. Travel pass. Okay. Ari na bomba. Ben? Ari mami. Napirma sa clinic, sir. Yay! Meron na kami. Oh my God. Salamat Lord God. At dininig ang panalangin ko. Maaamo ang mukha. Ngayon lang nangyari na pumasok ako sa barangay na medyo nag-smile. Medyo magaan. Kumbaga, na ganun.
siya. Pamili ang kumpadre ko. Okay. Nakuha mo yung mga kailangan? Ang galing mo ah. Very good ka. Ang hirap guys, siya na lang mag-isa ang pumasok sa supermarket kaya hindi ko na binidyo doon sa loob. Sorry guys ha. Isa lang kasi ang quarantine pass. Isa lang ang allowed. Just one person. Ay, salamat nakaraos ng pamili. Kahit ganun pa man na mag-isa lang ito na nakapasok, at least nabili yung kailangan. Uwi na tayo at patuloy na naman sa ating mga galaw. Galaw-galaw sa bahay. Maraming namimili guys. Maraming tao sa looban oh. Marami? Oo, marami. Tagyan kayo. Nagpanic buying? Yeah? Ay, panic buying pa rin. Okay, bye! Bye-bye na! Magpapaalam ako guys. Please like, comment, share, and subscribe. At saka yung mga baguhan dyan, huwag magatubiling pindutin na ang bell button para sa ganun ay ma-notify every time na may bagong upload. Okay, bye-bye! Love you guys! Ingat-ingat! Keep safe, take care. Love you guys.